Hello! Magandang-magandang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Andito naman tayo para boljakin ang salot sa ating gobyerno, sa ating bayan na si Kuting ng Norte. Okay, mga palangga, kahapon ay uh, trending and viral ang patungkol sa pagsuspend suspend ng uh, IRR nitong Maharlika Fund. Alright, uh, batiman natin si My Perez, si Remy, si Rebecca Ugata, Nene, My Bestie, at Janice Jing, at marami pang iba. Ayan, ang dami mga hitad na present lagi dito. And also, I would like to promote the SendWave app sa mga first-time users. You'll get $20 extra credit kapag nag-download ka ngayon kapag ikaw ay nasa Canada, UK, Europa and America. And also, pag nagpadala ka ng $200 for the month of October, you'll get a chance to win a shopping spree. Ayan. Don't forget to use the Maharlika code. Okie okay, doke. Okay. So, ang kuting ng Norte, ang uh, mas syafal ang Faselabo ay Romampa na naman. Okay? Romampa na naman papuntang uh, Saudi Arabia kung saan siya ay uh, dadalo dito sa ASEAN and uh, uh, G -G GCC or the Gulf Cooperation Council Summit. So, before siya umalis, ay nag-speech-speech -speech muna ang uh, kuting ninyo, alright? Kuting ng Norte. Ngayon, mga palangga, Hello, Miss Sarah Vina, how are you? So, ngayon, mga palangga, ano ang sinabi niya? Okay? Doon sa speech niya, ay uh, siya daw ay na sorpresa. Nagulat. Nagulat siya sa pagsuspend ng uh, Maharlika Fund. So ano ang dating sa inyo? Sige nga. Nagulat siya. Nabigla. So ibig sabihin, wala siyang kaalam-alam na sinuspend. Eh, siya ang pumirma nun. And by the way, yung suspension mga palanga is dated October 12. Ayan, o, galing sa opisina, Office of the President of the Philippines. Okay? Memorandum from the Executive Secretary. So, ayan yung pinirmahan. Ayan. Okay? Pinirmahan yan ng, ayan, so, galing sa opisina niya. All right? Anong date yan? October 12. Bakit ang litanya niya ngayon ay nagulat siya? Na-sorpresa siya palangga. Tignan natin yung headline ng Inquirer. Okay? Okay. Sabi dito, Bongbong Marcos, a.k.a. Kuting. Okay? Says Maharlika Investment Fund. Pushes through. Ito tuloy, -tuloy daw nila. Pero doon sa speech niya, ah uh, ito, part ng kanyang speech, doon sa kanyang pag-alis, sabi niya, I was a bit alarmed by the news report early this morning that I read in the newspaper that we have to put uh, the Maharlika Fund on hold. Okay? So, na sorpresa siya. <coughs> Excuse me mga palangga. Akalain inyo na sorpresa siya. Nag-release sila ng executive ay ng uh, uh, memorandum kung saan, 'di ba, na-i-hold muna dahil what? Okay, dahil kailangan nilang i-double check ang uh, pag aralan 'di ba? pag aralan nila ang implementing rules and regulation kung ito ba talaga ay magiging effective dahil nga ang punot dulo nitong Maharlika Fund na ito ay ang kan sila asawa niyang uh, wala nang ginawa kundi lokohin at gaguhin ang taong bayan. Para hindi natin nakakalimutan itong hinayupak na babaeng ahas na lahat ng katiwalian ay nuknukan siya ay ang leader ng lahat ng ito si Jong Jong Jong. Jeng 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 jeng. Hello, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Ayan. So kahit anong travel ni Kuting sa iba't ibang bansa, the travel na naman siya na kesyo, you know, makikipag meeting siya doon, kailangan niyang maging part nitong uh, summit na ito dahil doon ay uh, pag-aaralan, or uh, kailangan matuto, matuto makibahagi ang Pilipinas para sa pag-unlad ng ekonomiya. Paano unlad ang ekonomiya kung ang asawa niyang hindot ay binibigyan pa ng proteksyon yung kapapakita lang natin na si Jung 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 Jung, Michael Mawal, also quoting ang nagbibigay ng proteksyon. ba? Diba? Isang smuggler, protektado, may PSG at kasama pa nilang what? Kumain, matulog? O, oh. Nakikita nyo ang relationship ng Michael Ma sa kay Lisa Mars. Hindi mo alam kung anak niya or ka-sexmate niya. You don't know. Kasi bakit ka ng jung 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 Kung business partner mo, it's not, lang, it's jung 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 I-address mo siya ng pangalan niya. Okay. So, ngayon, ay si Miss Nancy Gising Palanga. Meow, meow, meow. Kamukha talaga ni Charisse. Sabi ni Winnie Ineko. Alright. So, mga kababayan, itong Maharlika Fund na ang uh, author, ang promotor actually, pagmumukha ni Sandro Marcos, okay, na nag-aral sa London Business School, Eklabush, at si Martin Tambaluslos, alright, na wala nang ginawa kundi gaguhin ang Pilipino, kundi makipagsabwatan sa lahat ng mga illegalities, hoarding, smuggling, and everything. You know that already. So ngayon, romampa na naman itong presidente ninyong vangag lang. ba diba? Papuntang Saudi Arabia, uh, Arabia mga palangga. Ayon sa kanya, ang mga drama-drama niya, makikipag-meeting doon, makikipagpulong sa mga leaders, di ba Para daw, uh, you know, ano hinila, pag-uusapan, patungkol sa mga geopolitical developments, eklabush, at yung mga comprehensive uh, uh, ano sabi niya? Comprehensive and concrete enhancement of our security para sa ating, you know, seguridad ng Pilipinas, da da da, da, da. O, oh, para sa ekonomiya, paano palaguin. Palaguin ang ekonomiya. Is secure. Okay? Also, ang National uh, social cultural Collaboration, ek, ek, sabi niya dito, at kasama pa sa mga sinabi niya, uh, i-ensure yung national food security doon pag-uusapan hindi yan na kailangan pumunta ng saudi mga palangga, para lang i-ensure ang national food security ng bayan sa lahat ng travel niya ilan na ba 15 16 <clears throat> travel niya laging ganun ang laman ng speech niya makikipagpulungan tayo 'di ba kasi kailangan natin malaman ang uh, malaman natin kung paano makatulong ang paglago ng ating ekonomiya Buha ka ng ina. Hindi lalago ang ekonomiya natin, mga palangga, hanggat protektado. Oh, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay. Thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Oh. Bago siya pumunta sa summit, kung ano-ano mga mga summit, mga palangga. Okay? Dapat, yung buha ka ng ginang asawa niya, itali niya muna. or ilubog Well, lubog nila yung mga sarili nila sa komunoy o nila yung sarili na palabas. Imagine ninyo, gagastos na naman ang taong bayan sa paggrampa nila sa uh, Gulfo o sa Saudi Arabia. Ilang milyon, ilan na naman ang bibit-bitin ni Kuting, ilang babae na naman ang kasama nila, ang tsutsuk habang nagta-travel sila doon. Ilang paglamo na naman ang dadalhin sa ang uh, ng taong bayan para lang pag-usapan ang security, national security kasama ang food security. Paano magkakaroon ng national security mga palangga? Hindi mo na kailangan pumunta. Hindi na natin kailangan, hindi na kailangan niya pumunta sa Saudi Arabia para pag-usapan o oh, matututo siya bilang isang world leader. Well, well, he's not a world leader. He's a coting, by the way. Okay? He is a pulboronic. Isa doon sa agenda niya para i-ensure ang national security. Paano mo i-insure ang national security kuting? Buka ka ng genemies kayo talaga, oo. Kung mismo, okay, hindi pa pala yan. National security, di ba? Mamaya na yan. Paano mo i-insure ang national security kung itong Indian, Filipino, national na si uh, Chare, Chandramani, Amit Chandramani na nahulihan ng pampasabog at kung ano pang mga mataas na kalibre ng barel you know, ay pinakawala ninyo at mismo inarbor ng appointee mo na si Mel Robles ng, ng PCSO na nagpapanalo maya-maya every day, every other day, every week sa loto, inarbor ang taong yan na nahulihan ng pang pasabog na na pwedeng magkaroon ng impact later on kung yan ay nakawala. Yeah, well, kasulukuyang nakawala yung taong yan. Hindi niya kailangan pumunta ng Saudi Arabia to talk about national security. Dahil yung bayan natin mismo ay napapaligiran ng mga kasabwat nila. Pinakawalan yan sa tulong ni Liza Ahas Araneta Smugs. You talk about national security, hindi mo kailangan ng pumunta ng ibang klaseng planeta. Just to what? Hulihin, ikulong, hindi palabasin. Yang taong yan na labas-pasok sa president sa uh, PCSO, mga kababayan. Akalain mo, gagastos pa ang taong bayan sa kalityan pag-uusap national security, progreso ng ekono ng uh, ng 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 ating uh, ekonomiya, di ba? Mga chuchung ganyan, dapat makikipag-collaborate tayo, makikipagtulungan daw tayo dito sa mga uh, sa ASEAN dahil you know, we have you know, we have a relationship with them and that's okay na magkakaroon tayo ng mga relasyon sa iba't ibang bansa, you know. naman talaga international uh, uh, relation natin sa, sa iba't ibang klase ng bansa, makikipagkaibigan tayo. Pero ang sinasabi niya palang ga, lahat ay pawang what? Pawang paulit-ulit na hindi mo nakailangan na pumunta sa ibang bansa so magsayang ng milyones, mag-shopping na naman ng mga ginayupak na doon, di ba? Para what? To ensure the security? Okay? Anong sabi niya dito? mga kababayan, dapat daw, uh, kailangan daw niyang lumayas, rumapad, dahil ito ay nagbibigay sa atin ng, uh, what? ng oportunidad. Sabi niya, it gives us the, the Philippines a unique opportunity to advance our priorities in ASEAN under the ASEAN GCC. Anong priorities? Anong prioridad? Ano yung pag-uusapan doon? Diba? Yun ang sinasabi niya dito mga panag... Pinagluloko na naman niya yung taong bayan. Dahil kailangan daw, dahil importante ang, ang uh, pagpunta niya dito para matuto makakuha tayo ng mga mahalagang impormasyon at kung ano ang mga kailangan ng ating bayan para, you know, ma apply diba? Ang mga matututunan niya doon in terms of what? Cooperation, sabi niya, in energy and food. You know, it's bull. Energy and food security, logistics, sabi niya supply chains, digital transformation. Okay, let's talk about the food security. Okay? Let's talk about, kasi sabi niya mga kababayan, kaya siya pupunta doon para matutunan, matututo ang Pilipino, matututo siya, mag-sharing of ideas to ensure our uh, yeah, food security balikan ko kasi paulit-ulit lang naman tong issue sa Pilipinas. Food security, national security, eklabush. Marivic Tadjama, thank you palangga. Let's talk about food security. Okay? Remember, I'll show you this. Okay. Remember this Clarita Carlos? Yan. Na inappoint ni Kuting ng Norte, ni Bongbong Marcos Jr., a.k.a. Kuting ng Norte, inappoint pero hindi siya nag-interview kundi si Lisa Asmags uh, at ininterview interview mismo dyan sa Ore Building kung, ba, kung, saan shared ang opisina ng smuggler na si Jung Jung, -Jung, -Jung Michael Ma na uh, owner ng China Philippines Unified Enterprises. Ayan, okay? Nakita nyo yan. Kailangan ninyong magkaroon ng background. Kailangan mamemorya ninyo. So last year, in a point si Clarita Carlos at nag-interview si Lisa Smugs. Ayan, bakit natin kailangan ipakita yan? Remember, si Clarita ay head, previously former ng National Security siya ay National Security Advisor. At ayon sa kanyang letter kay Kuting na binasa ko nang paulit-ulit sa inyo, right? Ang <clears throat> based sa kanilang intel report, all right? Okay. Na Okay. Sige. Okay. So, based sa kanyang intel report na sinumiti so sa president sa Office of the President na ang kuti, ya, yeah, yung pamilya niya si Martin Araneta, si Michael Madjung -jung -jung -jung, si Lisa As Araneta Marcos, si Martin Romualdez ay sangkot sila sa smuggling, agri-smuggling and hoarding. Diba kaya nga tinanggal si Clarita Carlos. Ano'ng sabi ni Clarita Carlos diyan? Ang sabi ni Clarita, binigay ko na ang NICA report sa iyo nasa mga kamay mo na Mr. Kuting. Mr. President or First Gentleman, nasa kamay mo na kung gagawin mo ang tama o hindi. Ang sabi pa ni Clarita Carlos dahil bilang isang aswa as as NSA okay, ay priority niya or nakafocus siya sa food security. And food security is part ng priority ng national security. Hindi lang yung uh, i-ensure ang safety ng mga ng nang yun know, na nagpapasarbog o you know, yun ay mga kumikitil ng buhay kasama sa national security ang food security. Yun ang sabi ni Clarita Carlos. Kaya nga, sabi ni Clarita doon, nandyan na sa iyo ang report ko, Ting. Andyan ang mga kamag-anak mo kayo-kayo listahan. Nasa mga kamay ninyo, nasa, mga, nasa desisyon mo na kung gagawin mo ang tama. Ano ang ginawa kay Clarita? Niligwak. After naligwak ni Clarita, binigyan ni Ahas, Liza Marcos Ahas, Araneta Polboronic, Mudlo, Botod, Botot, ng generous allowance. Dito lang tayo iikot mga palangga kasi niloloko tayo. Pupunta ng Saudi at pinagpag-uusapan daw nila ang what? To ensure food security. Hmm. And also logistics, supply chains, digital transformation, Eklabush. Okay. Pupunta tayo sa digital transformation. Nakita nyo na? Jung, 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 sabi ni Prada Lucho. So, niloloko ang Pilipino every time na nagsispeech si Kuting, lagi ang usapin national security, food. Ek, ek. Hindi man magbabago kasi yun naman talaga ang kailangan ng taong bayan natin. Wherever you go, kahit anong bansa ka, pagkain at siguridad, trabaho, ba diba? Uh, peaceful environment and everything, paano ka magkakaroon ng, paano kahit pumunta siya ng Saudi, mga palangga, kahit tumira siya ng Saudi o ibang bansa para pag-usapan niyang buhakan ng genemes na national security, food security, kung mismo ang mga nahuhuli na mga uh, katulad nila, Chandi, uh, ito. Okay, kung ito mga nahuhuli ito. Okay? Si Chandramani, si Amit, ay pag nahuli, ay pakakawala nila. At protektado pa. At sino nagpapakawala? Mismo sila. Ang gobyerno. So you talk about food security, uh, national security, ipinakawalan eh, yung Jinaupak na yan? Dal inarbor na Mel Robles at ni Lisa Marcos Ahas. Then kailangan mo pang mag-gumastos mag, uh, papunta ng Saudi para what? makipag-meeting sa amin tayo. So for us to learn, you know, how to ensure the national security, food security, logistic, ek, labos, ek, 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 ek. Oh. Then, paano magkakaroon ng national security kung mismo ang taong bayan ay nalulubog na ngayon sa pagkalat pagka, ng mga droga? Remember that, Mark Anthony Sayarot, violation, oh. RA 9165, supposedly non-bailable. Okay? November 6, 18, 2022, sinama nila sa New York. Andyan si Speaker of the House, Tambalos Los. Andyan si Marcos. Andyan si Lisa. Andyan yung mga buwakan ng Genemis. Nahuli yan. Hmm. Ano nangyari dyan? You talk about national security. Sana siguridad ng mga kabataan na hindi malulong sa masamang bisyo. Kung mismo, itong taong ito ay pinakawala ninyo. At what? Ayan pa si uh, Bullet Halusos. Dahil bakit nandiyan dyan? Doon sa mga kakakilala lang sa akin. Kailangan kasi nasusundan yung teleserye ng mga expose natin dito. Yung Bullet Halusos na from at, you know, one of the executives of TAPE ng, before the Itbulaga. ba diba, Ay nagdrive drive ka sa Yarot nung time na nahuli siya na nahuli sila ng ating mga ng PDEA at ang iba pang mga you know kapulisan yung trading team. Paano mo i-insure? Ipinakawala ninyo, kasama nyo pa, non-bailable. Non-bailable yung kaso na yan palangga. Nakawala ngayon yung taong yan. And supposedly, kung hindi pa nga nahuli yan, dapat yan ang ilalagay ni Lisa sa Bureau of Customs para mangamka, mang smugs. So can you talk about food and national security? Buha ka ng inan yung lahat? Lahat ng mga nahuli, pinakakawalanin ninyo. tapos may PSG pa. Anong kadyotahan yan? Kuting people, taong bayan, kailangan nating magising talaga. Kasi, pumunta siya doon para daw, what? Para pag-usapan ang mga uh, paparaproteksyonan, ang mga karapatan ng ating mga workers. Sabi niya, rights. Sabi niya, to... Pro, uh, to uh, okay, sabi niya, proteksyon natin uh, ang... Uh, Rights ng ating mga overseas Filipino workers. Okay. Fine. Okay? So recently, uh, ito nga yung nangyayari dyan sa Israel and Palestine. ba? Diba? May apat na yata na namatay na Pilipino. Andyan si sa Pakitan Gilas, nagbigay ng 500M. Okay? Five, I know, sorry, 500M. 500,000 pala. Laki naman nun. 500,000. Pakitan Gilas, press release. Bakit dyan lang sila nakafocus sa mga taga Israel. I mean, yung mga over uh, sorry, yung mga OFW na biktima ng gera diyan sa Israel at Palestine. And it's okay na tulungan talaga natin ang ating mga kababayan, likasin natin sila para sa kanilang seguridad, mapabalik sila pa sa Pilipinas. Pero bakit lang sila nakatutok diyan sa isyu na 'yan? Ang dami ngayon may na, may napanood ako. Pinatay ng uh, 16 year old, I think Saudi ba? Pinatay yung uh, kababayan natin na OFW. Okay, diyan sa Saudi. Bakit yan hindi bakit sa Israel ka lang you focus kung hindi ka dapat nagfo-focus ng, sa dahil naka ngayon dahil mainit ang issue. Kaya itong si Speaker of the House Tambalosos bigay ng kalahating milyon. How about yung ibang mga biktima? Not only from Israel, from Hong Kong, Singapore, kung saan mang lupalop ng mundo kung saan merong OFW. Laging pakitang tao. Hindi mo kailangan mag-aral ko, ay mag-attend ng samit summit-summit na yan para matutunan kung paano bigyan ng atensyon ang mga OFW. Buwa ka ng inan nyo, nung nanalo kayo, pinutol nyo kaagad ang access ng mga OFW. Remember that palangga? Mga palangga ako may group chat kami. Kasama ang mga undersecretaries now, ni, ang uh, mga uh, well, undersecretaries, na inupo sa presidential communication. Mga putang, jutang jenimas ninyo. Pinutol nyo yung access sa OFW. Na yung mga OFW, pag may problema, ma napaka magandang advantage sana na sa kanila kasi may group chat at ang mga nakakabasa. Ay, yung mga dati nyo mong yaya, yung mga dati mong cameraman na siniswell na ginawa mong undersecretary, di ba? Sana madirect ang message nila para ma-relay right away. Pero pinutol nyo ang access. Anong ibig sabihin ng pinutol? Tinanggal nyo ang group chat na yan. Kasi tapos na ang kailangan nyo mga ginayu pa kayo. Tapos na. ba diba? Ganyan ang ginagawa nyo sa mga sumuporta sa inyo. Kahit yung mga grupo dyan sa Pilipinas, OFW. Tapos, magnangak nga ka, magyayabang ka sa iyong departure speech na you're go you're going to Saudi para you know para pag-usapan proteksyonan ang karapatang pantao ng mga what do you ng ating mga kababayan o bago ko lumipat tapos pag-uusapan daw niya ang digital transformation let's talk about freaking digital transformation let's talk about digital remember yung feel help yung medusa yung yung medusa na uh, ransomware Okay? Na hinak o kayo din ang naghak. Okay? Dito sa field 13 to 15 million ang members na vulnerable yung kanilang mga uh, information na pwedeng gamitin for, you know, evil purposes katulad ng ginagawa ni Lisa Ahasmugs. You talk about digital uh, transformation. Oh. Ano nangyari dyan? Kung patino kayo, Diyan sa DICT. Okay? Ivan Uy. Lisa Smugs. Ahas. Lahat kayong mga dyan pa kayo. Okay? Hindi magkakaroon ng hacking yung sa House of Representatives, yung mainit, yung hack me. Okay? Kayo ang nag-hack sa sarili ninyo. Remember that palangga? Sabi nila, hinak sila. Then later on, binawi nila. It's a prank. Tapos, After that, chine -check pa raw ng kanilang uh, IT dahil, uh, you know, sinicheck-check uh, uh, -check pa daw nila, dadadadadas, ibabalik din daw within the day. The, the thing, sabi pa ulit-ulit natin, anong klaseng IT ang meron kayo na bago kayong magnaungaw, ikaw kuting, okay, ng, na, magnaungaw sa mainstream media, na-hack? Na, na, eh, hindi naman pala. But napag-alaman natin, okay? Napag-alaman natin mga palangga, yung nangyari dito sa House of Representatives ay nasa likod na naman ay si Lisa Asmugs. Inutusan niya, okay? Ito kararating lang to sa atin, mainit-init lang. I will vlog separately about this. Pero kailangan ninyong malaman na ang nangyari sa House Speaker, ano oh House Speaker, House of Representatives hacking o hack me o false alarm or uh, uh, it's a prank. Silang nagsabi niyan, it's a prank, di ba? Na inutusan ni Lisa Ahas Smugs si DICT Secretary, si Ivan Oy, sa pamamagitan ng Asgard. Remember Asgard? Yun din yung inutusan ni Lisa na maghanap ng mag-invento ng address ko dyan sa Pilipinas. Okay, yung Asgard, ang pasimuno ng hacking. Ito pala ang kasabwat nila. I'll talk more about this kasi mga palangga, sama ang pangalan ni Attorney Vic Rodriguez dito. Na pati, uh, pati sa wiretapping ay gustong, hindi gusto, pinatatap ni Lisa As Araneta Marcos si Attorney Vic Rodriguez. Okay, so Mamaya na yung, uh, later na yung topic na yan kasi, you know, kailangan mag-gaan tayo, maghahalo halo tayo. Pero ito yung nakarating sa atin. Okay? Let's talk about that later. Balik tayo kay Kuting. Kasi, kaya ako naman na i-correlate yon mga kaibigan. Dahil sinasabi niya na pupunta siya ng Saudi, dyan sa summit na yan, to talk about digital transformation. Digital transformation. Nag-ano pa nga kayo, di ba? Nag, uh, what do you call it? Nag, nag declare pa siya ng uh, ng uh, presidential, no ng executive okay Pre yeah executive order kung saan to fight against misinformation and fake news August yata yun, nagumasos din sila ng million-million dyan sa hotel. I forget the name of the hotel. Okay? To fight against disinformation. Eh, kayo mismo disinformation. Sabi ko nga, mismo yung pagtapyas ng katawan ng asawa niyang hindot ni Lisa Ahas Araneta Smugs, di ba? Ang pagtapyas ng kanyang katawan, it's all, yan ang, you know, maliwa, malinaw na fake news. I'm try to look kung mayroon ditong, kasi pinagbubura ko na yung katawan niya. <coughs> Excuse me. <clears throat> Ngayon, mga palangga. Hmm, kaya natin. Ito. Ito ang fake news. <laughs> okay, let's talk about what? Mm, ito. Okay. In-edit ko to Okay. Okay. Yan. You, you talk about digital infra, uh, digital information, right information, tapos yung just, uh, naka-green kasing hita, di, eh. teka lang. Pag to. Right? Fake news. O, oh, ito na lang, malinaw. Okay. Malinaw na malinaw. Hmm. Kapalanga. Hmm, may commercial. But anyway, you know that already. Tinatapyas-tapyas ang kanyang katawan ni Lisa Smugs. Then you spend 19 million pesos to fight against disinformation. Ay, baka ng ina. Hindi mo kailang pumunta ng Saudi to learn about digital information digital transformation rather ta transform tina transform yung asawa mo from ano from uh grupo <clears throat> 'di ba? From ahas nagiging what? Tina-transform nyo talaga. You don't need to go there. Kasi yung pagtapyas niyo pa lang ng mukha ni Lisa, eh that's already digital transformation mga palangga. 'Di ba? Pinagluloko ko tayo nito. Hmm right. Okay, here. Okay? Mga palangga. Sabi niya, isa sa mga tatalakayin nila sa Saudi Arabia, dito sa summit na to, ay digital transformation. Ito ba ang digital transformation na pag-aaralan nyo? See that kung paano nyo tapyas, pa paano mo tapyasin? Okay? From the, ba't ganyan ang pagmumuka? tapos tinapsesan nyo, inapakan nyo ng pison? Is that the digital transformation na pupunta na agenda mo sa Saudi? Okay. Ano pa sabi niya dito mga palangga? Oh. Okay. We will emphasize our advocacy for our, for our rules based international order to maintain peace and security stability in our region. Siguro naman that's understandable. Diba? Bibigyan ng ah uh, prioridad o diin ang, ang ang advokasya para what? Para sa uh, seguridad. Again, seguridad na naman. Mapanatili ang security natin sa ating bansa. putang ina all O, let's talk about that security again. Seguridad. Paano na si secure ang taong bayan kung itong taong ito, oh, pinakawalan nyo na may mga pasabog, may mga bomba, may mga granada at kung ano-ano pang mga nakakatakot. Di ba? Pupunta ka sa Saudi para pag-uusapan pag, pag, pag yung mga anik-anik na kasinungalingan na ganyan? Hmm. Tapos yun, mimit na naman daw niya yung mga Pilipino. Sabi niya, I will be meeting with the Filipino community in Riyadh to share with them important developments here at home and to thank them for their invaluable contributions. Wow, may pag-meeting daw sa inyo dyan mga palaga. Anong isa-share sa inyo? Kung paano nila babuyin ang Pilipino? Kung paano nila makipagsabuatan sa mga hoarders? Kung paano nila pakakawalan? Oh, hindi nila i-share niyan. Only Maharlika can share it with you. Hindi ko na kailangan pumunta sa Saudi para i-share ko yan sa inyo. Digital na tayo ngayon, mga palanga Hindi kailangan gumastos ng million-million para makipagpulong sa mga OFW. Instead of spending millions of millions of people's money, ibigay na sana yan sa mga OFW ang pera sa kanilang mga pamilya, sa kanilang mga anak, mag-create ng mga scholarship, not only doon sa, well, sa lahat. Di ba? Pupunta siya ng Saudi para mag-gano-gano, nakipag-usap sa OFW. Ano, gagamitin niyo na naman ang OFW sa pictorial ninyo para kunyari pinagkakaguluhan ka. Yan po ang intention. It's not really to, uh, para magpasalamat sa inyo. Para gamitin kayo sa blog niya. Gamitin kayo sa kanilang mga pictorial na kunyari pinagkakaguluhan. Pero ang totoo, kapag kayo ay nasasadlak sa kadiliman dyan, sa Saudi man, wala namang tutulong sa inyo. Di man kayo lahat tinutulungan. I-highlight lang nila kung ano yung gusto nilang ipalabas na kunyari, katulad ngayon sa Israel, di ba, binigyan ng kalahating milyon, di ba? Pero it's not applicable to all of the Filipino o OFW. Applicable lang sa iilang bilang para ipakita sa inyo na ay may ano may ginagawa pala si Kuting ganun ganon It's the same thing nung pumunta yung hitad na si Lisa Smug sa bataan nung namigay ng 150 sacks of rice at nagpagkaroon ng operation tuli gamit na naman ang love-love for all niya. Sabi ko nga malatas pa ang gastos ng logistics papunta sa bataan kaysa sa dami ng pinamigay niya. It's the same thing. Kahit anong gawin ni Marcos Jr. ay Kuting ng Norte, wala nang saysayan. Lahat yan palabas. Kasi the moment, palangga, na pinakakawalan nila itong mga nakakatakot na tao, the moment na nakikipagsabwatan sila, ayan, pulburon yan. Na-intercept yan ng eh, Australian Federal, Federal Police ng dalawang toneladang you know, ipinagbabawal na Coca-Cola at pulburon. Pero laya. Pero ang mga maliliit na tao, kulong agad. Eto na, kulong na pinakakawalan nila. Kaya itong mga basurang statement ni Kuting about developments of Eklabush ng ating bayan, pakikipag-anuhan sa ating mga uh, kababayan, makipagpasalamatan, titignan ang pangailangan nila. Sumisigaw na ang pangangailangan ng taong bayan. Noon pa lang, before the election, sa headquarters, ang daming pumupunta ng mga Marcos supporters, ng mga loyalista. Eh, di ba binasura ninyo mga hayop kayo? Sabi ko, mga OFW, pinutol nyo na kagad, ka then gagastos ka pa ng pera ng bayan. Anong kaletsihan yan, mga palangga? Hmm. Sabi pa niya, we will see to it to that our constructive engagement with ASEAN and our partners will continue to serve our national interest and the well-being of the Filipino people. It's your interest lang. Your vested interest. Paano mo i-make sure? Paano mo sisiguraduhin? Okay? Na yung pagpunta-punta mo dyan, yung drama-drama mo dyan sa summit na yan, ay eh, para sa Pilipino. Para sa what? Sa interes ng ating mga kababayan? Puta ngayon na, interes. Paano magiging interes? Ikasabot eh, nyo pa rin yung smugglers. Paano magiging interes yan si Jung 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 Jung? Ayaw nyo pahuli. Jung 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 Jung. Oh, Hello, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Oh, paano yan si Jung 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 Jung? Si Michael ma na tinutugis dyan sa pinapatawag dyan sa uh, House of Representatives? Hindi nyo mahuli-huli na sa Pilipinas sa so nasa bahay, magkakapit-bahay nyo. Well, kapit-bahay, well, it's kapit-bahay, pamilya nyo. May PSG pa. Then pupunta ka ng Saudi and you talk about, ano sabi mo? Oh. ba? Diba? To protect the, uh, for the interest and the well-being of the Filipino people? Yan. Napoproteksyonan ba ang well-being ng Filipino people is lahat tayo, farmers, na tinatarantado nito ni Jung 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 Michael Ma. Tinatarantado ninyo dahil kasabwat kayo sa negosyo. Part kayo, pati si DICT, Ivan Uy, yung undersecretary mo na si Franz pero Lahat yan, mga nakilala ko palangga. Kaya walang ibang, uh, kaya walang ibang sisihin dito sa nangyayari, kundi ang kuting. Dahil lahat yan, na I mean, na-meet ko yung, well, si Jong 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 Jong, hindi ko na-meet. Pupunta ka pa ng Saudi, para what? Kapakanan ng Pilipino. Ika, e am, um, ni, well, it's not ampun, pamilya niyo mismo. Di ba ang code name niyo nga sa Bureau of Customs is Maharlika or Royal Family? At ang code name ng kapatid ni sa As Araneta, si Martin Araneta, Prinsipe, yung ginagamit nilang code name kapag nag-deliver sila ng multi-million pesos sa mga smugs dealing nila. Hindi pupunta ka ng Saudi, you talk about what? Kapakanan ng Pilipino? Kapakanan ninyo. Dahil kung meron kayong pakialam sa kapakanan ng Pilipino, hindi mo kailan pumunta ng Saudi. Pakulong nyo to. Lahat ng mga ipinakita ko. O. Oh. Nag-appoint ka pa nga ng, ano, ng bagman, ng magnanakaw din na si Bienvenido Rubio. Remember this? I think. Pinakita ko na to sa inyo

Okay. Nakita nyo? Sino yun? That was, ano pa, uh, before ni Kuting yan. Nahuli na yan si Bienvenido, I mean, na yung whistleblower, ayun actually nakaposas, nakita ninyo. Isa yan sa mga privilege speech ni Lacson na si Bienvenido Rubio ay sangkot sa smuggling sa pagkukolekta ng mga bag, uh, ng mga pera galing sa illegalities. Pero anong ginawa ni Lisa Marcos? in-appoint pa rin si Bienvenido Rubio sa Bureau of Customs. Kasi supposedly, mga kababayan, ang i-appoint nila itong si, Ch si, sa si Sayarot. Remember that yan dapat. Kaso lang, nabahiran, okay, nahuli actually, no November 18, kaya hindi natuloy ang pag-appoint sa Bureau of Customs. Yan dapat si Sayarot ang kasabot ni Lisa at ni Kuting sa Bureau of Customs. Kaya naghanap sila ng katulad ni Rubio na pwedeng mag-deliver sa kanila ng smugs money. So you talk about Kuting? ano uh, anong pinagsasabi ni Kuting dito? Yun na nga para i-ensure ang well-being ng Filipino people. Putang ina mga ina-appoint niya mga kawatan. Hmm. Ano dito? Sabi pa niya. Oh, dito tayo papasok, sabi niya. Ah. Uh, before, sabi niya, I end, I would just like to make comments because one of the important aspects of this trip will be for us to introduce the Maharlika fund to the rest of the world. So, i-introduce mo ang Maharlika Fund. Sabi niya, and certainly more specifically to the Middle Eastern countries. I was a bit alarmed by the news reports early this morning that I read in the newspapers that we have to put, we have put the Maharlika Fund on hold. Okay, di yeah, ang mga drama niya. Kaya nga sabi ko sa iyo, saan kayo mga palangga nakakita ng presidenting, well, only quoting, di ba? Na October 12 ay nag-issue na ng memorandum to stop the IRR, the <clears throat> implementation, uh, implementing rules and regulations sa Maharlika Fund kasi sabi dyan nila ni Bersamin at nila joke, no, ay pag-aaralan muna nila to make sure na hindi na maging okay in, you know, later on. Or nakita nila na mayroong uh, hindi magandang impact. October 12, okay? Ito yung kasabay nung ni nila yung memorandum na yan, kasabay din ng pag uh, hingi, okay? ng uh, regulatory relief, okay? ng Land Bank of the Philippines and Development Bank of the Philippines kasi kinuha nga ang 75 billion pesos nilang pondo, pera ng taong ng mga uh, members para ilipat sa Maharlika Fund. Okay? Naramdaman na ng dalawang bangkong ito na weak na ang kanilang operation. Ibig sabihin, pag may mga, sabi sila nagsabi nito, na kapag may nag-withdraw ng mga malalaking, what if may mag ng mga malalaking amount, at yung mga kagustong umutang, and also yung mga expenses ng banko, they don't have enough funds. Di ba? Tapos, ngayon sasabihin niya na sorpresa siya. That was October the same day yata nung sinabi po yan ng ano ng uh, Land Bank of the Philippines. All right? At ng DBP. Tapos kaya sila, kaya itong si Bersamin ay nag-release nga ng memorandum ah uh, yeah, ng memorandum mga palangga na i-hold muna nila. Tapos sasabihin ni Kuting, okay? Yeah, memorandum from the executive secretary, okay? Tapos i-hold muna nila. Tapos yung sasabihin ni Kuting, bago siya umalis, siya ay nasurpresa. Ibig sabihin, pangay na, bangag ka. Hindi ba dapat ikaw ang makakaunang tao? but ikaw ang pumirman yan? Minadali nyo yan. Sinama mo yan sa state of nothing achieve mo. Right? Para what? Ipagyabang na, oh, ito okay yung mahalik fund. Ito para sa uh, para magkaroon ng uh, magandang makakontribute sa ating ekonomiya. 'di ba? Itong Maharlika Fund kapag kumita na sa mga investment ek ek ek. ek. Tapos hindi mo alam, ano ka nakatira na naman? Na surprise ka? Anong date na ngayon mga palangga sa Pilipinas? 19 na yan, 'di ba? 12 ni release yung memorandum. Pupunta siya ng Saudi, pinagluloko tayo. I'm a bit surprised. Ano ibig sabihin niyan kahit English na intindihan natin lahat? A bit surprised na sorpresa siya. Ibig sabihin, tulog ka, bangag ka. Na-overdose ka ng polboronic, ganun ba? Isamisigaw na nga ang taga DB, ang DBP at saka uh, Land back of the Philippines. ba? Diba? Kasi kinuha niyo yung kanilang pera. ngayon okay? Ngayon, anong ibig sabihin niyan mga kababayan? Walang alam ang presidente niyo kasi kung hindi niya alam, sige, let's bigyan natin siya ng ano, benefit of the doubt na wala siyang alam kasi bangag siya. Sino nagpapatagbo ng Pilipinas? Eh di tama ang maharlika na wala kang alam. Natutulog ka sa pansitan. Sino nagpapatakbo? Ang asawa mong ahas. Ang mga araneta. Kasi hindi, na nasurpresa ka. Naglabas-labas ka ng memorandum through Bersamin. Tapos sabihin mo, I'm a bit surprised. Anong kabangagan yan, mga kababayan? nagdudusa ang ating mga kababayan, sabi ni di Diba? Basahin niyo, hindi naman galing sa akin yan. O. Oh. Tapos sa kabila noon, sabi niya, itutuloy pa rin niya, ipagmamayabang niya doon sa Saudi. O. Oh. The organization of the Maharlika Fund, sabi niya, proceeds a pace. And what I have done, okay, and what I have done, though, is that we have found more improvements that we can make specifically to the organizational structure of the fund. Sino naman gumawa ng speech mo? Bakit hindi na naman um, ipagpatuloy na daw? Di ba? Sabi niya. Based on speech siya. Ipagpapatuloy niya. Sino naman gumawa ng speech mo? Hindi na naman nag-usap yung gumawa ng speech mo at yung utak mo. Di ba? Hindi na kayang arokin. Kasi what? Mga palangga, nagbabasa lang to ng speech eh. Hindi niya alam. Wala sa puso niya. Okay? Gusto daw niya i-push through ito. <coughs> Itong nga uh, Maharlika Funds, ito para what? Para maka-contribute later on sa uh, ating bayan, you know, kung ano man yung mga funds, uh, ano man mga magkakaroon ng kita yan. Definitely hindi. Okay? Nasabi pa niya, the concept of the maharlika Fund as a sovereign fund or an investment fund, the concept remains a good one and we will, we are still committed to having it operational before the end of the year sabi ng mga economic managers mo, even the Banko Sentral ng Pilipinas, na-scan ko lang, hindi nga sila na-consult eh. Hindi sila na-consult dito sa uh, decision nitong Maharlika Fund na ito. I wish dito. Okay. Mm. Hindi, ang BSP, Banko Sentral ng Pilipinas. Ayan. So marami pong palpak. Ang, well, hindi maraming palpak. The administration ay failure. Palpak lahat. Ulitin natin, maharlika fan. Hindi ba kinikilabutan ang scriptwriter ni Kuting? Na nasurprise siya dahil what? Nabasa niya sa dyaryo. Ang pagsususpend ng maharlika Fund, Ibig sabihin na una pa ang mga mainstream media. Bago ang presidenting Kuting na pumirma dyan sa Maharlika Fund na yan. Nauna pang nalaman ng mainstream media na iyon iput on hold muna dahil nga kailangan pa daw nilang pag-aaralan ng mabuti, ng mabusisi itong Maharlika Fund na ito. See? So anong, anong ibig sabihin yan mga palangga? Ang ibig sabihin yan, ang gobyerno natin ay sabog, bangag. Bakit ang media ang unang makaka makakaalam? Eh, Nag-send nga sila ng memorandum sa media eh, October dated October 12. Tapos biglang ngayong araw na ito, bago lumipad papuntang Saudi, kasabi na na sorpresa siya kasi nabasa niya sa dyaryo. Ano yon? Isasaksa e ko uli sa isipan ng taong bayan, mali ba si Maharlika dito? Natulig sa inyong presidenteng kuting na nalaman niya lang na isususpend yung IRR. Tama ba? Yeah ng uh, Maharlika fan kasi sabi ni Bersamin ng mga asungot nila para parang mga kawatan ay pag-aaralan pa. Tapos yung presidente kuting ano yung nagising nandal bangag-bangag kagabi dadadada. Ay nagulat ako kasi nabasa ko nga sa mga dyaryo nako isususpend daw itong uh, Maharlika fan. Anong ka anong kabobohan to mga palangga? Siya ang pumirma isinabatas nila. Ibinida niya sa kanyang state of the nothing achieved in July 2024. So patunay na wala talaga siyang alam. Hindi talaga siya nagpapatakbo ng Pilipinas. Betrayal of public trust. Dapat siyang managot sa taong bayan. Not only that, ang pagpapanalo sa kanya ng smartmatic dahil ulitin ko, ang kanyang asawang nagpapatakbo ng Maharlika Fund sa katauhan ni tambaloslos at ni Sandro aka Charisse. Okay, ay kasabwat ng Smartmatic. Ayun si ni Loso, inano na sila ni Glentjong diyan. Nag-sign nagano na ng uh, signed affidavit si Attorney yes. si si at, Glentjong nasa COMELEC -Ko na. Pero bakit hindi makasukasuan si Glentjong? Ni hindi nga nila nasagot na tanong si Attorney Glentjong nung nandoon si Attorney Glentjong sa COMELEC at inaakusan ni Glentjong Attorney Glentjong ang COMELEC at si Lisa Ahas Marcos sa pakikipagsabuatan sa COMELEC, nandudun na. Kung yun ay nagsisinungaling, dapat dinampot na nila, tinamnan na nila ng kaso. Kaso lang hindi nila kaya ang isang taong nagsasalita at naging tanging saksi, isa sa saksi actually, sa katarantaduhan ni Lisa Smugs. Di ba? Ano yon? Niloloko niya yung sabayan ng Pilipino nag-release kayo ng memorandum October 12, na i-hold muna natin kasi kailangan pag-aralan, bosisiin muna. You know? Tapos kinuha nyo na actually ang 75 billion pesos. Nasaan ang 75 billion? Baka nasa offshore account yun na. Ah. Hayop tong gobyerno nito mga palangga. Niloloko ko. Kung hindi natin, kung walang social media, hindi natin to malalaman. And it's good thing nandiyan kayo. Pinagloloko tayo pumunta ng Saudi, gagamitan ng mga speech speech. Ano pa sabi niya dito? Mm. Sabi niya, on the contrary, we are just finding ways to make it as close to perfect and ideal as possible. Ito yung ang Maharlika fan. Close to perfect ng pagnanakaw niyo? Pangangamkam niyo? Yeah. But yung pagnanakaw niyo hindi naging perfect kasi nalaman ng taong bayan through our mga puting ahas. Hmm. Sabi niya, he has been in consultation not only with our economic managers, but also with the people, the personalities who will actually be involved in the funds. Puki ng Jotang Jenimis. Sabi niya sa speech niya ngayon, oh, kababasa ko lang, di ba? Itutuloy daw nila, ikukonsult nila yung mga economic managers, people, personalities. Isi e na batas niyo, magkukonsult kayo ngayon? Dapat bago mo pinarmahan yan at binida mo sa State of the Nation address mo, doon pa lang 'di ba? Marami nga nag-oopo siya na wag niyong madaliin. Tapos mag-aaral uli kayo. 'Di ba? Ang babangag niyo talaga. Magko-consult kayo ngayon, yung isa batas mo ng Genayupa ka. Pinirmahan mo na. Tapos ngayon, back to zero na naman. Consult, consult. Nagyabang lumamon na kayong lahat do during when I say lumamon, lumamon literally doon sa inyo mga meetings. di ba? Nung pinirmahan niyo, andun mga bidabidan mga senador, mga hindot. Nado doon si Tambaloslo, si Subiri, si lahat ng mga na, nasa paligid niya. Sinayang nyo na yung pera ng bayan. Tapos yung nakita ninyong impact dahil umiiyak ang Land Bank of the Philippines and DBP dahil kinuha nyo yung 75 billion nila, then urong-sulong kayo or laban-bawi. Now, ang sabihin mo, ipupush through mo, ipagyayabang mo pa sa Saudi, eh palpak na nga. Tapos mag na naman, eh di para kayong well, talo pa kayo ng mga elementary, at least mag, you know, ang mga estudyante like us. ba? Diba? Pag na-reach na natin yun, hindi na tayo bumabalik. Kasi nalagpasan na natin yun. Ibig sabihin, natuto na tayo. Hmm. Uh, ngayon kayo, babalik, balik. Parang balik, pabalik, balik ng grade 1. Ganon. <coughs> mga palangga, this is, ano talaga, evil. This is pure evil. Magkukonsulta naman daw sila. Ikukonsulta naman daw economic managers. Oh, Anong kaletsa yan to mga kababayan? Ginaga dinatarantado na tayo talaga ng gobyerno. Ito Kaya dapat talagang mag-speak up day na kayo. Every day is a speak up day by the way. Mm. Sabi niya, and with that in mind, we are encouraged by the reaction of our friends in the Middle East and for that matter around the world to the fund and we're very encouraged that we are going down the right path. Oh really? You're going to the right path? Yeah, you're going to the right path for your vested interest because the the pera ng bayan, di ba? Ay diretso sa right path sa offshore account niyo and people should speak up. Nakita ko si Inday ng plastic plastikan pa si Inday Sara doon. Ayun. Pag si Inday Sara ay patuloy makikipagplastikan kay Kuting, kasabay siya sa pagbagsak sa Komonoy. I'm telling you. And I hope nakipag-chick. I, I, talk, I hope civil lang siya. Siyempre, hindi ba siya pwedeng manumbag dyan, manuntok. At I'm warning, Sarah, kapag patuloy na ginagawa mo, dai, kasama ka sa pagbagsak. Siyempre, kasama ka sa kanilang ginagawa. Sabi nga, parte ka ng korupsyon. Parte ka ng kaguluhan. Kung ganyan, panatatili, nakikita mo pa, apo-apo ka pa rin kay Kuting. Nakikita mo na, tinatarantado na ang Pilipino. Alam ng tatay mo. Tapos beso-beso, apo-apo ka pa rin. But, sabi ko nga, nakabantay lang kami. And I hope, it's all what political ano strategy i hope it's political strategy and i hope may ginagawa kang eksena nakikita mo na ang pagnanakaw nakikita mo na ang pulburon you know itong mga information na binibigay ko sa inyo mga palangga hindi lang to hindi ko lang to al hindi na ako nakakaalam marami na sa loob mismo lahat yang mga nasa poli nasa government especially mga higher position key position alam nila yan kaya hey, I'm warning. Inday, tama na yung biso-biso mo, day. <laughs> diba? Tama na yung biso-biso. Di atay, may paapo-apo ka pa. Smuggler yung inalikan mo. Hmm. Dapat siguro mag-aral sa test na si BBM para sa food security, sabi ni Sara Bautista. Okay? Agree, ino-okry ka na lang Jan VP Sara, sabi ni Jensen. Yeah, hindi naman tayo tangay. Marunong tayo bumasa ng mga galawan nila. Hmm may technique si Inday Sara, mabigla na lang tayo soon, sabi ni Vision 2030. I hope nga palang lang Nagbubwisit kasi ako makita na, you know, nakikipag-kiss-kiss na sa smuggler. <laughs> na. And I totally understand that. Ganun ang takbo ng gobyerno. At hindi din nyo rin yung nararamdaman ko. Nagsukang-suka na ako sa ginagawa gagastos ng pera ng bayan, larampa na naman. By the way, sa November, pupuntayan dito sa San Francisco. Ang Actually, may nag-send sa akin ng invitation. Hindi, hindi ako in-invite, but taong in-invite nila. At, you know, <laughs> sa San Francisco. Ayan, naghanap na naman sila ng mga tao para i-pictorial nila. But, you know what? Itong pinagpag-usapan natin, hindi po ito matatapos. Kailagang i-remind ng i-remind dahil ang ikwento nila ay hindi rin natatapos sa na pangloloko pumunta sa saudi what para sa economic eh uh, ekonomiya para sa mga OFW di ba ganun din ang sinabi niya pumunta sa sa singapore thailand sa uh, Amerika. sa lahat ng pinuntahan niya ang ginagamit OFW di ba para magpasalamat para magbigay ng tulong para ganto ganyan para sila tu para tunay na mabigyan ng tulong ang OFW itigil nila ang pagiging smuggler nila itigil nila ulit itigil ni Lisa nilang kampon ang pagbitbit ng mga ayan okay na mga sindikato itigil nila ang pagbabayad ng 3 million ng mga logo-logo na yan dahil pera ng bayan yan itigil nila ang hmm, asan pa ayan ang mga ulo ng kanilang appointees ni Lisa na lahat kumakamkam -kam. Hindi nila kailangan palangga pumunta ng, okay, wala. Okay? Hindi niya kailangan pumunta ng ibang bansa para mabigyan ng mabuting buhay ang mga OFW. Sabi nga niya dati, diba, nung in interview interview ko siya, you know, pag siya na namumuno, kung pwede, wag na umalis ang mga OFW kasi kawawa yung mga anak. Asaan? Ah, ah, saan? ang, you know, Asaan ah, ang programa sa inyo mga OFW? Meron ba siyang programang balik OFW? Wala. Ang mga OFW bumabalik katulad ng naiipit sa giyera, bumabalik na nasa casket na. Yan ang programa niya. Kasi kung talagang tunay ang pagmamahal niya sa balik sa well, that's my my ano program, wala pa siya niyan, 'di ba? Balik OFW, that's my program. Yan ang programa kung ako ay may kapangyarihan. Hindi ko na nakawin ang pera ng bayan smuggling, sindikato, lahat. Ipupondo natin sa mga OFW na gustong umuwi. Kasi lahat naman ang, ang OFW naman, hindi lang lahat yan gustong umuwi. Yung willing to go back home at bigyan ng opportunity, bigyan ng training, bigyan ng trabaho, alalayan sila. Pero bumabalik. <clears throat> madalas ang OFW kung hindi. Well, <clears throat> madalas ang malungkot, nasa kabaong na. Diba? How sad. Lahat ng bansa na pinuntanya niya, puro ganun. Drama kayo naman, wag mga, mga, OFW. Tama na, wag na kayo magpabudol. Ako ang buhay na buhay na supporter nila, na tinawag na isa sa pinakaloyalista na nakilala nila, na nakita ng dalawang mata ko ang kahayupan nila sa OFW. Ako mismo ang humingi ng tulong sa kanila na tulungan ang OFW, tulungan ang natumba dyan na si Nanay Rosita, hindi OFW yun. Pero ni piso wala silang ginawa hindi nila tinulungan. Bakit ako magsistick sa mga smuggler at mga sindikato? I am for the Filipino people sa katotohanan, hindi sa mga mambubudol na ito mga palangga. ba? Diba? Enough is enough. Kaya dapat talagang sama-sama tayong ilubog muli sila sa komunoy. Right? Anyway, mga palangga. So, yun lang muna. This is your fair lady, Maharlika. Thank you sa pagsama nyo. At sana tuloy-tuloy po natin. At matanggal na natin ang mga sindikato to. Itong sindikato o mafia sa gobyerno. Thank you.